Dahil sa gutom at tindi ng init, botante sa Lucena City, Quezon nahilo. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Blockbuster ang pila ng mga botante sa quadrangle at hallway sa Quezon National High School mula umaga hanggang tanghali kanina. Kanya-kanyang silong sa payong at paypay ang karamihan para kahit papaano'y maibsan ng init na nararamdaman. Sa tindi ng init, isang babaeng botante ang nahilo at kaagad pinuntahan ng Incident Management Team ng lungsod kasama ang BFP Quezon Special Action Force. Chinek ang oxygen level gamit ang pulse oximeter. Yung kanyang pulse rate po nasa tamang normal range. Saka yung auto-saturation niya. Oxygen saturation. Sabi ng rescue group, posibleng dala ng tindi ng init ng panahon at gutom kaya nahilo ang babae. Samantala, dumiretso sa Police Assistance Desk ang poll watcher na ito para isumbong ang kapwa poll watcher na umano'y nagbanta sa kanya. Sabi niya, taga-suporta sila ng magkalabang kandidato. At tungkol sa isang politiko rin, nakalaban namin. Nasasaksakan po ako kanina ng ballpen. Sabi ko, naganon po ng ballpen. Hindi po naka-red na babae na may... Bukod sa mga insidenteng ito, wala na raw naitalang karahasan sa voting area. Ayon sa Comelec Quezon, may 6 na pumalyang vote counting machine sa lalawigan. 2 sa Padre Burgos, tig-1 sa Chaong, Pitogo, Dolores at Burdeos. Para sa eleksyon 2022 coverage, kasama si J.R. Manjares, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.